Maabot kita 5. Kapit ka ng mabuti, baby. Bibigoon ka? May tissue dyan. Coco Beach daw sa Ang Coco Beach, ito masasabi mo nga agihan tang may ano. Magayo na naagihan. Oo, hagayuon pa ito. May sinasabi na kayo sa yung mga Bayfront Beach. Angelica. Muli, Angelica. Calooco. Coco. Kalo, kung gusto mo malakaw ka, 500 meters. Saan pa ni? So ano pa itong pinasarap pa ding beach? Coco Beach. Kaso, ang Coco Beach is strictohon. Pag alas 6 ang entrance, kung nag-abot ka kang alas 6. Pag sinabing 6 a.m. ang overnight, 6 a.m. halik ka na talaga. Tapos, di ka pwede, pag loob sa pag may kasanay naka-bracelet, Angelica. yun ang pa-Angelica. Parang may sugat si Amber dyan sa hands mo. Bakit may sugat pa rin? Wipes, bebe, Ano? gamitin mo, wag yan.
Hello, pairam mo na ng isang ulan. Ah, temper lang. Ate, mag-umat. Di, Ang unang Hello. gatong na sa papa naman sa pagilaw. Gabay di magayon, kam si Rom. Yun itong mahal-mahal. Alin? Kam si Rom. Ito pa siya sa Daldagon. Kada ako doon mga gayang ba? Ano supig long drive na nga ni kaso nagiramdaman mo ito? Oo, sa una po sa Angelica ito. Ano ka? Angelica ito napig. Kaya nga ni ito piklong drive ka na, Prince. Ay bako, ano siya naglaw kita na papa na matry man kita ibang Ay, yung kaya kita nakabot mo sa mga yan. ano ka din nag-overtake ang kotse. Tapos magpapagabi ka dito. Sus. Kahit sumigaw ko, wala kang kalaban-laban dito. Kasi Bangi, on-off ang aircon ko. Pag malipot na, off ko naman. Ano ka nakikirumduman mo? Ha? Nakikirumduman mo? Siyempre, pag magkawan sa dito mong lugar, ay kamamangit ko. Sako na palang sukugan sa Axel. Ano yung kumara? O, ini ho. Naglaog kita dyan. O, kadapal pang magagaya na resort dyan. Angelica pa nga ganito. Siguro na sa Angelica sa Ay, Bukit. ito, Angelica, left right side. ito pa saan ito? Daldagon. Ah, daldag. Yaong pa dyan sa mga gaya na resort. Ito sa'yo naghihanta kaya itong nagpa-picture kita natin. Ako. Iba pa? Ay ba? Diba may nakalaag to? Ang luwasan mo po barangay. Iyo, gano'n na ano tayo. Kung politiko kang tao, kami nagsusunod sa iyo. O, ayan o, yung pigasabi mo. Yung diretso, yun yung magandang sabi ko sa'yo na agad. Mas agad. pwede namang umakyat muna saglit. Ano? Yun lang sa Bukana. Mga sumunod sila tayo. Hindi na nagsusunod sa kuya. Sino, ano? Kung sabi mo yan?
Sinagtanaas kami dyan. Sino? Kayo. Sobrang ganda dito. Ito yung park, Rizal Park ng Siruma. Ganito kaganda. Wow. Yan naman guys, yung makikita dito na napakaganda na parang Tagaytay guys. Ayan. So, eto. Ayun, sobrang ganda. At ayun yung welcome to Siruma. I love Siruma. Ayun.